Anong petsa na? Pero dahil mga Pilipino tayo, lagi tayong huli sa oras. Alam ko mahirap ang 2020 dahil marami tayong pinagdaan ng pandemya. Pero wag natin kalimutan ang mga masayang nangyari, ang mga memes na ating kasama para malagpasan ng 2020. Halina, tignan natin ang mga memes at mga masasayang nangyari ng 2020. Tara na mga cancer! Meron akong 15 billion pesos ang nawadas sa iba't ibang korupsyon sa PhilHealth. Ay tanaw na tanaw doon yung pagsabog ng bulkan sa DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient is positive. Bili nga po, kasing matapang. Best thing for you is garlic. Ay, pwede na pala itong lumabas. Gago! Ay, everything! Bawal lumabas, oh, bawal lumabas. Gago! Ah! Barbie! Sabi ko na! Sabihin mo lang, salamat Shaggy! Kaya laking gulat ng lahat nang pumutok ang balita na hiwalay na ang dalawa. Bawal lumabas. Hala, anyari. Patay kayo mga adik kayo. Po yung sinabi niya na nagpalaglag daw po ako, pati may scandal po ako. Tambel ka? Dumbbell! Marlo, tumingin ka naman dito. Total, wala nang kakampi sa'yo dito. Ano, mapatawad mo ko. Ano, maawa ka sa akin. Pasensya ka na. God bless. 360. I-edit mo, napakadali lang. Trim. Pag trim mo, tapos na. Export na agad. Makagago na gago. Pero pag ginago, pagtatampa na ka. Mga kapamilya, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay humaharap sa inyo para sa ating ABS-CBN family. Thank you from the bottom of my heart. God, I love you guys. What can I say? Mamba out. Everything that you fought for was not for yourself. It was for those that come after. Press on with pride and press on with purpose. God bless you. Feeling ko, hindi ko na siya kakayanin. Pero sobrang thankful ako at kinaya ko. And thankfully, no, iingat ako rin sa sarili ko na mangyari ulit yun. Akalain na merong 3 million na susubaybay sa buhay ko. When I was starting out, feeling ko wala namang kwenta yung buhay ko. Pero ngayon, ang dami ng gustong manood. I'm grateful and I'm happy. I am a positive person, but it transformed me into a more positive na tao when it happened to me. Lilipad pa palayo na dahan-dahan, dahan-dahan lang, dahan-dahan ka lang. Hanggang kailan tayo makikipaglaban? At kulang tayo sa pera, sa armas, sa gamit. Hindi sa lakas ng loob. Pilipinas kong mahal. I'm not saying that I am immortal. Bawal lumabas. Tayo na mo! Huli ka! Wait. Jay! Kailangan itong huminga. Okay. Bili nga po, kasing matapang. Virgin King on the beat. You already know. Pierno. I'm not really good in unboxing. This is my first unboxing video. Bili nga po, kasing matapang. Kuya, ay ka sa vlog ko. Yan kuya, sikat ka na! Pinanguglog kayo ha. Dadalog ko, kinakain nyo. Hindi pa rin ba yun si Ko? Okay, someone asked me kung saan daw kami na-turn on. Okay, girls, listen. I don't know, pero alam ko karamihan sa amin na-turn on kami pag naka-ponytail yung girl. Tara na. Indio? My heart. Medyo kinikilig kami.
Ikaw ay nakalabaw, lumaw, lumaw, lumaw. Ikaw ay nakalabaw, lumaw, lumaw. I found out that mayonnaise makes it smoother and less dry. Ganito kasi siya eh. Kapag nag-aaway kami, binibilhan niya ako ng milk tea, prutas, at saka hindi mawawala yung burger at saka fries. Hi, Philippines. I'm Korea. Ay, wait, bad yun ha. Nagtago sa ilalim. Tiniis ang init at hirap sa aming pagbangon. Hindi kami susuko. Happy New Year! Happy New Year, everyone!